Hi mga kaibigan! Sa araw na to, gagawa naman tayo ng vegan spam. Nauuso ngayon yung spam musubi. Kaya naisipan kong gumawa ng version natin ng vegan spam. Ang ating mga gagamitin ay kailangan natin ng tofu. Ang gagamitin ko ay silken tofu. And then, chickpeas, tomato paste, vegetable cube. Ito yon, oil, salt, garlic powder, onion powder, sorry may mga bees. Tapos allspice, annatto powder, all-purpose flour, and potato starch. So umpisahan muna natin sa mga ingredients na kailangan nating i-blend. So i-drain ko lang yung water ng ating silken tofu. 300 grams itong ating silken tofu. Ayan siya. So, pirasuhin ko na rin. And then, lagay na rin natin itong ating chickpeas. 200 grams naman itong chickpeas natin. Yung exact measurement naman, lalagay ko naman sa description. Okay, next, itong ating mga spices. Itong annatto powder, pampakulay ito. Kasi di ba yung spam medyo may pagkapula-pula siya. As well as yung tomato paste na ilalagay natin, tsaka pampalasa din yun. Kung wala kayong vegetable cube, pwede siguro mushroom powder ang inyong substitute. Mga 1 teaspoon siguro yan. And then, itong ating oil, 2 tablespoon to para hindi siya dry. Then, lagyan natin ng water. 2/3 cups of water. Tabi ko lang to. And i-blend natin siya. So, ayan, smooth na yung kanyang consistency. Lipat natin dito. Okay, next, lagyan natin siya ng potato starch. 1/4 cup. Ang nagagawa ng potato starch ay magiging parang gummy siya. Yung medyo makunat-kunat, gano'n. Gawin ko na. Then, lagyan na rin natin ng all-purpose flour. Mga 1 cup, pero unti-unti nating lagay. Siguro, half lang muna. Tingnan muna natin yung magiging consistency. Then, unti-unti natin ilagay. Pwede rin sanang vital wheat gluten, kaya lang marami ang
hindi nakakabili nun. Actually, sa online lang naman siya nabibili. And yung iba naman ayaw ng lasa ng gluten. Medyo may aftertaste kasi yun eh. Actually, yung flour na ginamit ko may gluten din. Pero kung gusto nyo gluten-free, gamit kayo ng gluten-free na flour. And then, lalagay natin siya sa ating container. Ang paglagyan yung container, yung pwedeng mas steam. Ito, subukan na to, nakakapag-steam ako dito. Huwag natin masyadong punuin kasi mag-i-expand to eh. Okay, lipat muna tayo sa kusina. I-steam ko lang to for 45 minutes. Okay, napalamig ko na yung ating spam. Ito lang itsura niya. Then, ito yung isa. Itong isa lang muna yung i-unmold ko. Tatago ko muna sa ref tong isa or sa freezer. So, ito yung ating iluluto. Kasi hindi ko naman mauubos to eh. Unmold natin to. Dahan-dahan lang. Dali lang naman siyang i-unmold. Yan. See, yan ang ating vegan spam. Ikot natin. Diba? Okay, so ngayon try natin siyang hiwain. Yan. So next gagawa tayo ng spam musubi or vegan spam musubi, yung ating ginawang spam, vegan spam. Kailangan natin gumawa ng pang-brush sa kanya. Kailangan natin ng 2 tablespoon na brown sugar or kahit anong sugar na meron kayo. And then 2 tablespoon na mirin. Sa supermarket na bibili itong mirin. Siya. Then 2 tablespoon din na soy sauce. Ayan. Mix lang hanggang ma-dissolve yung sugar. Tapos ito na yung ating pang-brush sa ating spam.
Okay, pwede na natin siyang i-base or i-brush nitong ginawa nating sauce. Luto na ang ating vegan spam na ginawa nating spam musubi. Ayan. So, titikman na natin siya. Inom lang water. Okay, so ayan siya. Let's taste. Hop. Titikman ko naman yung spam lang muna. Hindi ko muna isasama yung kanin. Gusto kasi siyang malasahan ng siya lang. Hindi siya spam na spam yung lasa. More of luncheon meat. Parang may pagkamaling. Ganun yung lasa niya. Kain tayo.